Excuse me, ma'am. Pwede maki-google? Sa susunod ma'am, pag may problema ka, pwede ba akong maging buhok? Bakit? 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 Ah! Hala, oy. So, what's up mga masters, no? This is Marky Tukov again. On today's video, gagawa tayo ng mga savage pick-up lines dito sa mall, G-Mall, Tagum City. So, ano pang ginagawa natin? Di natin patatagalin to. So, tara, let's go. Excuse me ma'am, saan nga yung papuntang third floor dito ma'am? Sige, yes, sir. Dito. Ay ma'am, anong for interview lang ma'am ba? Pag may problema ka ma'am, anong ginagawa mo ma'am? Umiiyak ka? Umiiyak ka? Pwede ba ma'am sa susunod pag may problema ka? Pwede ba ako maging buhok? Bakit? Because I'm always here for you. Excuse me, ma'am. Pwede maki-google? Maki-google. Ay, wag na pala. Kasi nung nakita ko siya, the search is over. Ano po pangalan mo? Grace. Grace. Grace Joy. Pwede magtanong ma'am for interview lang din ma'am. Ang saban ba? Pag ano ma'am, pag may problema ka ma'am, umiiyak ka ba? Natural! Grabe ka! Umiiyak ka ma'am talaga? Sa susunod ma'am, pag may problema ka, pwede ba ako maging buhok? Pwede ma'am, pwede. Bakit? Kasi I'm always here for you. Anong magagawa? Laging natutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit ka. Polo shirt na... Isukat mo daw boss. Sukat ko to? Oo. Kana, sir. Kasya na ni mo, sir. Bagay kaya to sa akin, ma'am? Bagay kayo na sa inyo, sir. Barato rin na. Sa tingin ko kasi, mas bagay tayo. Bagay tayo, bagay tayo. Pag may problema ka ma'am, umiiyak ka ba? Minsan? Anong ginagawa mo ma'am? Umiiyak lang. Iyak lang. Pwede ba ma'am pag may problema ka sa susunod, pwede ba ako maging buhok? Depende. Sabihin mo ma'am bakit? Bakit? Kasi I'm always here for you. Hala, oy. I've been looking for you this whole life long. Every other lover had Kasi come. pangalan niyo mo ma'am? Jane. Jane. Aligarbes. Tanungin mo sir. Excuse me, ma'am. Bagay kaya to sa akin, ma'am? Oh, bagay. Sa tingin ko kasi, mas bagay tayo. Buyag-buyag sa mga. Ayoko ninyo gislag.